Morning Mount Mayon. Morning guys. This is day 2 sa pagkuha namin ng isda sa bubo. So tignan natin yung makukuha natin ngayon tsaka yung bukas kung makakarami. Kaso baka mahirap niyan. May mga tao na naunahan yata kami. Hindi natin masasabi. So tignan natin. Yung guys, para naunahan kami. Wala na laman yung mga bubo namin. So guys, ito lang yung nakuha namin. Ayan. Kakaunti. Pero mga angkol kalahati lang to. Naunahan nata kami. Paano masabi? Kasi may iba dito mga mandirigma. Hey, what happened? So bawi na lang. Mamaya tignan namin tanghali. Kailangan talaga may bantay. So yun guys, Nandito na kami. hindi naman kami ulit sa damuhan. Then babalikan na namin yung yung bubo kanina. So yun, nakita nyo naman dun sa video na kukunti, tapos yung isang line walang kalaman-laman, diba? Meron pero maliliit yung nakakalusot dun sa mismong screen. Ang gagawin natin is check natin ngayon kung maganda yung bagong question na pinaglipatan namin. Kasi napansin namin parang inunahan kami kaninang umaga. What? Diba? Sabi ko sa inyo, madaming dito mandirigma. Mandirigma ng bubo. Naunahan. So yun. Tignan natin kung madami tayong makukuha ngayon. So ko guys, takot sa tubig eh. Si Bea. Bea! R. Yan. Tapang yan eh, mana sa nanay. Nanay kasi nakatali, kumain ng itlog ng parang paksalag eh. Bea! So yun, titignan natin yung mga bubo doon. Nandito madami-dami oh.
dito. Isang pala. Sari. Ayun. Bawang ko, di masyado adik. Bubuhayin ko na naman yung pagpapakain sa isda. Yung maganda para mabilis. Bago sa Guys, ito yung nakuha namin kanina. Mga nasa 2-3 kilo kaysa kaninang umaga. Parang nasa sa isa't kalahati lang yung kanina. Ito nasa 2-3.